Deliver direct man! Like this! Sabihin mo na kung Ikaw ah? kahit yung boses. Mas pangit yung boses ko. Yan. Dalawa kaming na-injury ngayon. Bakit ang injury mo? Ayan o. Ebidensya. Puntang Papuntang Agpay po. Bali, mahigit isang kalahati. Isang oras. Dumaan kami sa may creek. ng anong bundok to? San Felipe. Kasi ito yung river, oh. Ayan. Yes, Mainit ka, mahal. Ata. Yan, maligo na kayo sa video na. Diyan na sa may bato. Yan. Yan, si Jackson. Gistorya ka. The mountain tree. The water school. The big standard. Lamig. Lamig yan. Lamig. Tukol. Tukol sa water there. Ano na ito? Pista. Uwi na tayo. Ano na ko na tanay ko? Yan nga. Yan nga. Ang taas ang pulse! Ang taas ang pulse! Uy!